Luto tayo guys ng binagoongan na chicken, na binugoongan chicken. Yan. Ingredients po niya ay chicken wings. Yan. Lalagyan mo, gigisa mo siya with alamang. Yan. That's how to cook ng inalamangang binagoongang chicken wings. Yan na ang itsura natin. Yan mga ka-cheers. Ang sarap. With onion sa toppings. Yan ang style namin. And ayan nga po ang ating binagoongan na chicken. So good. Kain na with rice. Lots of rice, sigurado. Mapapakain ka pag yan ang ulam mo. Ayan. Ayan siya. Ayan, nailipat na natin. So, kain na. Let's try the taste. I think it's very good. Siya. Binagungan. So yummy. Yummy delicious.